Pag naalala ko ang mga araw nung magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganon na pala tayo dati kasi yung tipong kapag tayo nagkatitigan, mag-ingiti ang para bang nahihibang. Iingay kahit sobrang tahimik na kapaligiran. Kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta. Di naasang may sorpresa kang laging dala. Ang saya-saya, ayoko ng pahalata kasi okay na naman ako basta makasama ka. Kasi nang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatubos ng iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita, sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Ako'y nagpapaalam na sa'yo, mga luha sa mata'y punasan mo. Ayokong nakikita na umiiyak, loob mo ay tibayan mo. Di man tayo nagkasamang dalawa, gusto ko ay palagi kang masaya. Salamat sa lahat, hanggang dito na lang. Di matanggal na wala ka na. Sa panaginip ko'y palagi kang nandun at tayo'y magkasama. Pinabalikan ang mga nagdaan sa atin dahil di ako sanay. Ayaw kita pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Ayaw kang napipitin, kaya mabuti pang ako'y uuwi na lang. Sa susunod na lang. Dahan-dahan mong Yan, mega love shoutout. Ryan Anthony House. Thank you sa mga patamsak dyan. Anthony House. And meron ka ng ano? Jacket, Ryan Anthony House. Ano ka lang dito. Hello, Shivan Shokla. Please support Shokla. Ryan, ano ka lang dyan, ang tawag dito? Lagay mo lang Teddy para ibaba na lang yung ano mo, yung bahay mo. Hello, Shivan Shokla. Ayan. I gave you jacket. Ayan, may jacket ka na, Shivan Shokla. Ayan, mega love shoutout, Anting Nadora.
Type lang po kayo ng ano, ng Teddy. Ayan, ibababa po kayo ni Nightbot. Ayan, mega mega love shout out. Eto, lead. Ataw, vlogs. RJ. Suso ay host tamsak. Ayan, meron na po kayong jacket. Ayan, mega mega love shout out. Memoran. Ayan po, type po kayo ng Teddy. Parang si Nightbot na lang po ang magbababa sa inyo. May papatamsak po ako sa aking premiere. Baka lang po. Sa mga gusto lang. Pakitusok premiere ko now, host. 12 p.m. Pinas time. Ayan, sige po, baba niyo po dyan yung yung ano niyo po, premiere, ma'am. Ayan po, pakitamsakan po yung premiere. Ayan. Baba niyo po, ma'am, yung ano, yung premiere niyo, ma'am. RD Vlogs. Shevan, done to your house, my friend. It's your turn to pay to my house, my friend. Ayan, sabi ni Ryan. Si Ryan. PG lang muna ako, kakain muna ako. Sige, sige. Huwag ka na magbaba dyan, men, kasi binababa ka ng Nightbot. Uy, may premiere ka, di mo nagsabi. I-premiere ka pala. Sige, ilalagay ko ulit. Hindi ka naman nagsabi, may premiere ka. Na, ilalagay ko ulit. Mail on the way, sabi ni, ni Ryan.
Ayan, Ryan, ano ka lang po, magbakas ka lang po dun sa sa mga premier. Babalikan ka po niyan. Ayan, thank you, thank you. Yahoo! Ayan, mega mega love shoutout. Daddy Alex, Kainta, Dan Tamsak po. May paharang ba si host? May harang ba? Ayan, Daddy Alex, type ka lang po ng Teddy. Ayan, bababa po kayo ni Nightbot. Ayan, pakiunahan din po yung binababa ni Nightbot. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya sa labis ito. Magandang dilat, magandang dilat, puso ko yung nabihan. Ryan, ibang lahi pa yan po. Sino? Magandang dilat, bawat laban mo lahat sila napapakinggan. Ibang lahi yun si si Shervan Bakla. Meron kanina pa 6 AM dito ngayon lang nakapasok. Alas 6 talaga kapupukot ko lang. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya sa labis ito. Magandang dilat, magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang hinanais, di kaya sa labis ito. Magandang dilat.
ng dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang hinihais, di kaya sa labing Madam Ben, pasundan mo na lang yung bakat. Ayan. Oo, bibigyan ka niya ni Mel. Ryan, don't worry. Tapos, Ryan, pakipakasan din yung premiere ko. Bibigyan din kita pagtapos ko mag-live. Sige lang, after ko mag-sleep. Ayan, sabi ni Mel, pagtapos daw niya kumain. Mel, mahina ba yung boses ko? Naririnig ba ako? Patugtog lang. Sakto lang. Hindi ba siya yung parang yung nasa kuweba? Yung mahina. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, malayo ka mag-ibig sa'yo lamang. Maniwala ka lang, ito'y dadama ng pagitan nating dalawa. Dahil nakikita ko sa iyong mga mata. Tingin ng iyong mga mata, hinahanap ko samantala. Ito na naman hindi mapagkali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala mo ang bawat sandali. Nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sakali. Basta't di ko alam na dyan puro abante. Kahit saan man ang
ng biyahe, ulan man ang gabi, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay, sobrang sanay, ganda niya'y undefined. Pumipigil sa'yo, May ibig kasi nakaon dito. Kita naman sinusundan, tititigan at hindi maiwasan. Ganun ba yun? May kami lang harap. parang kasi ikaw yung pili at wala nang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo, di na ko ulit talikod na dito. The best girl I've ever seen, kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nasaan ka na ba? Kahit tagal lang kitang hinahanap, sobrang namiss Pag mo. mawawala, di hahayaan na ika'y rumamba. Come down with me when you are free, call me when it's Torbo, pakitamsa ka naman po yung nakaping. Salamat. Torbo, pakitamsa ka naman. Pakitamsakan po yung nakapin. Torbo. Pa-shout out uli ng mga dumikit sa akin, balikan ko na. Wala na sila. Ayan, mega love shoutout. Chararat! Katia Vlog. Harang sa... Ay, harap pa pala siya. Bahala sila. Bahala nga sila. Hindi ba yun, hindi ba pangit yung boses ko? Parang namamalat. Nasa harang pa si Katyang Vlog. Thank you sa mga paharang mo, sabi ni Nightfoot. Mega love shoutout, chararat, Katyan Vlog. Good morning. Ay, ano na pala, good afternoon. Mel Alonso, ako po. Siya daw. Aray ko, ang sakit ng ulo. Chararat, wala kang duty. Wala. Hindi ako pumasok kasi masama yung pakiramdam ko.
Turbo. 6-9. Already done to you, pabalik ko. Wala na yata yan. Ayan si 7 Chokla. 7 Chokla. Naka-live si Chel kay Tatay Bibo ngayon, chararat. Doon ako galing Samsung. Oo, pumunta rin ako kanina. Yan, mega love shoutout. Katyang vlog, sabi ni Miel Alonso. Please support. 7 Chokla, pakisuportahan din yung nakapin. Ano ba to? Ano siya? Banglahe? Pero wag ka na magbaba ng ano mo kasi ibababa naman ni Nightfoot yan. Yung premiere mo, nakapin na. Mel. Ayaw. Hindi rin na po, yung pinababa mo, Mel, hindi siya na-open. Mel Alonso, mega love shoutout din daw, sabi ni Kapiang. Ibang tao yan, hindi ibang lahi. Ibang tao. Ayan o, Tita Mel. Please support my Telbert, Tita Mel, Ted. Yan o. Pinababa ka ni Nightbot, Mel Alonso. Hindi ka busy, chararat? May YTC na dati, wala eh. Ha? May YTC na, dati wala. Siyempre, inayos na. Inayos na nga yan. Katatapos ko lang maglaba, chararat. Okay. Kain na, chararat. That you're coming home with me. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. You know you love, can you teach me how? Lalambingin kita alagaan, ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Tila ko ay nakalutang sa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Hanggang dito na talaga tayo, hindi mababayaan ang daang tinahan ng kabiligan. Nabuha tayo hanggang dulo, kapit lang na mahigit, aabutin natin ang magdala. I love the way she makes me stop, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her winning, I miss you.
And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido sa pulpa. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Ako na nga ang pipiliin. Panalo ka na matik, pwede mo ba kong alipin? Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang ipigil to. Araw-araw kita aalagaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't say a word for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee. So Kahit I can. I'll kahit get you na up ako and chararat, running out of kahit ka bed. lang. Can I be honest? Mag-isip sa And umaga. mega nag-shoutout, citizens of our heart. Saya kita sa paraan na ako lang ang nag-aalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pagdiringan ka pa niya. Sure na sure na finish up the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her beaming down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her beaming down its universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Isabi na lang. Isabi na lang. Short words like. Eh, meron ka ng jacket, short words like. Eh, meron ka ng jacket, short Lahat ng pumapasok, puro ano yata to. Mga ibang ano, lahi. Kain lang ako, chararat. Sige, sige lang, kain ka lang. Tala, tala. Yahoo! Kain the vlog. Ayan, mega nag-shoutout Daddy Alex. Asan ka ba, Teddy Abalos? Andito lang ako sa gilid. Ayoko magpakita. Yung ano ko na lang magpakita. Magpakita ka, napapaligiran ka na namin. Nakahiga lang ako pa, Daddy Alex. Masama kasi yung aking pakiramdam. Ang aking pakiramdam.
Wala kang pasok ngayon. Hindi ako pumasok, Daddy Alex. Hanap ka ng boss mo, host. Nahanap ako ng boss. Hello, Tita Mel, sabi ni Daddy Alex. May harang ba ako? May harang. Ayan, mega mega love shoutout. Jose Rizal, sabi ni Mel Alonso. Bakit kaya siya ganito? Ayan, mega mega love shoutout. Ginsky 18 channel. Tusok ko. Ayan, maraming salamat po sa patusok dyan. Exit ako. Tignan ko kung may harang. Sige, exit mo. Exit ka dyan. Thank you po. Ginsky 18 channel. Pwede magbaba ng Premiere host? Sige po. Baba lang po kayo ng Premiere po. Tapos pakiunahan po yung nakapin. Tapos bakasan nyo na lang po para balikan po kayo. Thank you po. Sige po, baba po kayo. Puntahan po. Thank you sa patusok may Teddy Bertinsky 18 down. Sabi ni Night Bots. Yan po, baba po kayo para bigyan ko po rin matamsakan natin po yan. May harang hostess soups. Charles Dan full pack po. Ayan, maraming salamat po, Jency. Basta magbakas lang po kayo at babalikan ko po niyan. Thank you po. And Shopee. Sana all may yan. Buti naman may harang. Pero tapsakan mo si Ma'am Jinsky 18 channel. Nag-ano pa siya, nagtatamsak pa siya sa mga nakapin.
Dan all ng nakapin host. Ayan, Mel. Bakit baba po niyo po yung Ma'am Christy. Tamsakan namin ni Mel. Mel, tamsakan mo si Ayaw ko ng harang. Storbo lang. Loko ka. May bakas po ako. Sige, sige po. Baba po kayo, ma'am, at tatamsakan ko din. Bel, balikan mo si Ma'am Chinsky. Bahay niya. Type lang po kayo ng Teddy. Ma'am Chinsky. Para siya na, ay, hindi pala. Premier pala yan. Ito. Wow, boring. Nakita ko na. Ayan po, natamsakan ko na po yung premiere mo, Ma'am Chinsky. Nag-iwan po ako ng bakas. Chinsky Dan, tamsak, indikit na rin sa'yo. Thank you. Ayan, sabi ni Mel Alonso. Hinarang na naman ako ng Paymaya. Same lang tayo. May harang. PG lang ako, ho, sabi ni Daddy Alex. Sige, sige lang po. Sige, thank you. Thank you sa pabiji mo, sabi ni Nightbot. Hi! Thank you, Nightbot. Uwi ka doon? Uwi ka doon? Ha? Mag-sound ka, host. Nakakaantok. Iaantok ako. At sleep mo na ako.
Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang nice, di kaya ang labis ko. Magandang dilat, magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang nice, di kaya ang labis ko. Magandang dilat, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mo maaari at ganito nang nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo ang pinakaalis? Naanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang nice, di kaya ang labis ko. Magandang dilat, magandang dilat, puso ko yung nabiha. Wala nang nice, di kaya ang labis ko. Magandang dilat, kahit napilitin pang umiwas-iwas sa'yo. Paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na lang iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Naanaw ka na, sa gitna ng kalawakan.
Dito lang ako. Ba't kaya? Parang mahina yung akin. Mahina ba? Mahina. Magandang hindi ka po masyadong clear. Ay, di magta-type na lang ako dito. Ayan. Clear na ba? Ayan, clear? Rinig na ba ako? Clear. Ayan, clear na yan. Baka mamaya magreklamo ka pa. And ang dilag. Hindi ako makapag-sound. Hindi ko makikita yung mga message pag nag-sound ako. Kailan ba ako nagreklamo? Ngayon, nagreklamo kayo. Bakit zero yung views ko pero nandiyan ka? Gara na yung lolo eh, no? Andito rin naman yung isa kong ninja. Dalawang phone ko naka-on. Okay. Ayan, may isa na. Isa lang talaga. Isa lang yun. Awit. Awit mga kapatid. Tapos zero views. Ayan, may isang views. Si Lolo ang may kasalanan niya. Charot. Please support my lovely Inday Girl. Sana all. Magandang dilag. Ay, nakita. Asa sila? Bakit wala? Sino sila hinahanap mo? O, zero talaga. Zero. Wow. Ano ba to? Sorry ko ba?
Zero nga siya. Tres! Ayan. Mega mega lang siya. Tres yan. Paano hindi mag-zero views? Pati host wala. Andito ako ah. Tamsak, Zoe, PCP. Okay lang. Alam kong busy kayo. Apakalayo naman ang boses mo. Malayo ba? Ayan. Ayan, okay na ba? Mega love shoutout, sabi ni Mel Alonso. Sakat yung lalamunan ko eh, kaya... Asan ka? Nandito ako, nakahiga. Nakahiga lang ako. Nakahiga lang ako, tres yan. Yes, malayo ka rin kasi si host. Mel, sabi ni Tres yan. Kaya pala, hindi ko siya maramdaman Mel kasi ang layo niya. Who both lesbians. Yan, gusto mo ba maramdaman? Ayun, sabi ni Mel. Ako din, hindi ko na maramdaman kasi nga manhid na ako. Char. Tawa siya, oh. Wala ba mauurat dito? Ayan, mauratan kayong dalawa ni Meg. Gusto mo ba maramdaman, host? Wala na akong pakiramdam, men. Manhid na nga ako eh. Paano ko mararamdaman? Yan, sabi mo, busy ka. Bakit mauurat pa rin ng hanap mo? Busy siya. Kahit busy yan, may ano yan. Kahit busy yan, nakuurat yan.
gutom na akin. Sigahan ko sa pangurat. Baka matusog ako. Yes, gutom. Ang gutom, kumakain. Busy pa siya, kaya hindi pa siya kakakain. Mentor of Dells, Sawi. Bet. Baba ko na lang kaya. Ayan. Ayan. Magandang dilag. Host, tamsakan mo premiere ko. Oo, mamaya ko tamsakan. Don't worry. Away, mentor of Dells. That's Dells. Lain mo yun, naka 1 hour na. Just tell, sabi ni Yang 18. Sana lahat may mentor. Sabi ni Mel Alonso. Gusto mo ng mentor? Sa gitna ng kalawakan. Meron ako dito, Mel. Mentos. Wag na lang. Kaya ko ng sarili ko. Sabi ni Mel Alonso. Bakit? Natulungan naman kita. Kung gusto mo ng mentor.
Ayan, mega love shoutout si Churo Gaming. Ayan, may jacket ka na. And type lang ng Teddy para ibaba ka ng night coat. Meron din ako dito. Yan, sabi ni Mel Alonso. Teddy lang. Huwag mo. Eh di, 29 ka pa lang? ₱29 ka pa lang, si Churo Gaming. Yup, your baby. Baby shark. Turut. Ayan, bigyan kita. Ano pang gusto mo, Bians? Sabi ni Mel Alonso. Ayan, bigyan kita ng ng 5. So. Ma? Jowa, sabi ni Tres Bians. Si Mel nga walang jowa. Bigyan ka pa. Ako din gusto ko ng jowa. Uy, sino ba to? Si Juro Gaming. Uy, kilala mo yan? Tres Bians. Hindi ko na siya bibigyan. Maghanap ka na lang ng sarili, Bians. Hindi kita matutulungan dyan. Di ba ako kilala, Teddy? Hindi. Sino you? Ay, sino ka? Melo ka. Hindi ko siya kilala, Tres. Baka ka ikaw kilala mo. Hindi ko nga siya kilala si Juro Gaming. Ewan ko dyan. Naglalaro siya ng ML. Ala, si ano pala yan? Si Brian. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Brian. Ikaw pala yan. Check your messages. Bakit kasi yan ang gamit mo, si Juro Gaming. PG Play. Okay lang, Tres, Chelsea. Mel, makasarili mo, sabi ni Vivian. Yes, pagdating sa ganyan, kanya-kanya tayo. Ayun, Kanya-kanya na. Ayan, mega love shoutout, Mark TV. Thumbs up po. Pakitapsakan po yung nasa nakapin. Ayan, Crazy Vaso. Hi. Hello. Ito talaga channel ko. Kaso tinigil ko. Di ba malaki na yung bahay mo, si Juro Gaming. Subscribe, my please. Bago pa lang po, pengi po banana, salamat po. Pakiunahan po yung nakapin, Mark TV. Tapos, shout out mo, ako magbabalik sa'yo, 5. Dali. Matter of Charles, awing. Saka na ako kakain, si Juro, si Mim, naghahanap pa ng jowa. Hanap ng jowa, si
Sino pa naghanap po ng jowa dyan? Malaki dati, kaso nasunog. Bakit nasunog? Si Van Chokla, wag po kayo mag-plotting. Sige na, bigyan na kita ng para kumain ka na biyan, sabi niya. Wala ang kulit ni Shepan Chokla, oh. Sosoklain ko to eh. Hide kita. Bahala ka sa buhay mo. Makulit ka. Isang bahay lang ata tayo, Bian. Sabi ni si Churu. Si Churu Gaming. Si Brian yan, si Brian. Hirap pangalan mo, ah. Yes, tapsakan mo naman ang premiere kasi sa nangungulit ka dyan, sabi ni Mel Alonso. Kasi nga nasunog. Ba't nasunog? Si Juro na lang, Ted. Ang hirap kaya ng pangalan mo, no? Juro na lang. Juro. Shepherd Shokla, don't flood your league here, please. Height ko nga. Bahala siya dyan. Ayan, may ganap shoutout Manny Kaden, Samsak, Dan Host, Ka-Apple. Ano to? Kahapon pa. CJ na lang. Si ako. Mel, patira ka ng moment, sabi. Teka lang, shoutout. Thank Kaden. Thank Kaden away. Yan, kain na tayo. Ayun, no? Kain na daw kayo ni Juro. Si Juro. Yes, may moment pa. Mega love shoutout, Mel Alonso, sabi ni Mami Kaden. Tara na, Bians, sabi ni Juro Gaming. Nakakapagod pala magbasa. Mega love shoutout, Bians, sabi ni Mami Kaden. Ayan, pakinahan ko yung nakapit. Mga premiere po yan at bakasan lang ninyo. At babalikan po kayo niyan. Thank you. Yes, kagabi, nahanap ka ni Mami Kaden. Ayuda niya daw. Alis na muna ako. Punta lang ako kay Nabians. Kain na daw kami. Ayun, no? Oo, wala kagabi si Bians. Mayang gabi ulit. Ay, pwede naman dito, Mami Kaden, bibigyan ka niyan. Ay, busy pa yata yan si Tres Bians. Maraming alagad yan, maraming alagad si Tres Bians. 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 Si Tres Bians.
Churo Gaming, pakitap sa kanyang mga premiere. Sulitin mo na, ngayon ka lang nagpunta eh. Mami Kadian, dito mo na lang singilin si Vian, sabi niya. 11 p.m. na nandito mga anak, mapuyat ang mami ninyo. Ayan, sige po, matulog na po kayo Mami Kadian. O nga pala, iba pa yung oras pala dyan. Sleep na po kayo, gabi na dyan. Nakahiga na nga ako eh, paantok lang. Nagpapaantok na po kayo. Sige po, pag inantok na po kayo, tulog na po. Matulog na po kayo, Mami. Kasalanan pa namin, puyat kayo. Kasalanan ba umibig ng iyong pa? Nanonood kasi ako ng game kay Nabarobi Domingo. Sige lang po, Mami. Sana wag kayo antoking, Mami Kide. Hindi naman mga anak, basta kung pikit ng mata ko, hindi na ako chat. Sige po, Mami. Okay lang po yun. Basta pag inantok na, tulog na po. Ngayon, hindi si Mel. Gagawin ko lang naman to ng 2 hours kasi nag-try lang naman ako. May harang na din si host. Yes, na ako eh. Morning na ako, Mami. Morning na po ako, Mami. Natural, Mami, paano kayo makakapag-chat kung pikit ng mata nyo? 4 minutes pang harang. Ay, di pa ako naririnig ni Mami kasi nasa harang pa pala siya. Alam mo yung tipong panay ako salita dito, hindi naman pala ako maririnig kasi nasa harang siya. Natural, Mami, paano kayo makakapag-chat kung pikit na ang mata nyo? Di ba ikaw lang naman nakakagawa din, Mel Alonso? Di ba? Oo naman, host. Ako lang. Kaya nga, ikaw lang nakakagawa nun. Lahat ang nakapintams ako na yan, kayo lang, saka lang. Ay, thank you, Mami, sa mga patamsak mo dyan. Napaka-supportive mo talaga. Kahit bilib na bilib talaga ako sa iyo, Mami. Ikaw na ang susunod mamomoni. Saka lang ka rin, Mami, sabi ni Mel Alonso.
Ano ba itong harang na ito? Hindi ko tuloy madinig. Sa harang pa pala si Mami. Hindi ako maririnig. Sige, Mami, antayin kita, Mami, ha? Kain na muna ako, mga ano. Awi, Mental of Charles. Opo, pwede niyo ako maging mami lahat. Ayan, mami ka nga namin. Super mami yan, sana all my mami. Tapos lang haba ng harang mo, may sumunod pa. Ano ba yan? Kung may susunod pa, skip ko na ito. Sige. Nainip si mami sa harang ko. Sige, mami, dyan lang kayo sa harang. Loko kami. Kausapin mo muna si mami dyan, kakain mo na.
Ayan, mega mega love shoutout. Mami Kaden. Anong ulam mo na, Daddy? Nag-century lang ako, Mami. Hima na, kumain ka, host. O syempre, nagutom ako, Mel. Mami, asan po si Inday? May busy siya today. May ginagawa si si Inday. Hi, I'm back! Sabi ni si Juru Gaming. Juro Gaming, dinamsakan mo ba yung mga premier? O naririnig ba ako na sa harang ka pa? Hindi mo ako naririnig. Ano? Sabi ko, tamsakan mo yung nakapin. Kararating lang ni Inday galing sa baryo sa tita nila. Nanungkit ng nyog kaya napagod. Ayun, sabi niya ni Mami. Nadinig ba kita dit? Ayan, wait. Tamsakan mo, Premier, sabi ni ni Mel Alonso. Nag-charge din si si Inday Tef. Pagod talaga si Inday niya, umakyat pala sa puno ng nyog. Sabi niya, charge pa daw siya, tapos pupunta sa iyo. Oo nga, nakita ko sa naman, sa GC. Nagsabi siya doon, nyog. Tapos na po, baby nga, nagbakas ka ba doon? Churo. Feel down niya yung ginawa niya, kaloka. Nilike ko na lahat. Okay. Yung pinababa ni Nightbot. Ayan, dikitan mo at bakasan para balikan ka nila. Wow, wala man ang dagdag, sabi ni Moy Alonso. O, ayan o, naka-monitor si Mel Alonso. Churo Gaming. Ang totoo. Pa-check na lang po ulit. Ayan, sabi ni Juro Gaming. Alam ko marami kang ninja, Juro Gaming.
Charge muna ako. Ayan, sabi ni si Churo Gigmin. Sige, sige lang. May tournament pa mamayang 5 p.m. Okay, sige, sige. Thank you, thank you. Cupid ko to. Cupid na. Same pa rin i-refresh ko na anyway. Baka late lang. Late lang. Tingnan ko nga kung may dadagdag ba sa akin. Wala rin. Good night mga anakit. Salamat. Ingat kayo. God bless. Ayan po. Sleep well po. Mami Kaden. Good night po. Mami, sana managinip kayo na nasa LS kayo.
Mami, wag na kayong sleep. Diretso na mamaya sa LSD Invite Test. Kaloka ka, Mel. Nung oras na sa kanila. Awi, awi. Awi, awi, awi. So, host, are you still there? Hindi kita maramdaman. Hindi mo talaga ako mararamdaman, no? Ayan, mega love shoutout sa tagalapag ni Vira Hit TV. Tusok na idol, Yahoo! Ayan, mega love shoutout. Thank you sa patusok mo dyan. Patusok. Iyan. Tambay ko ng tong sipi sa'yo, may work ang Bisaya. Ayan, thank you, Tagalapag ni Biraki. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Sige po, ayan, work muna. Ayan, mega love shoutout si Mel Mora. Kanta ka, host. Ayoko kumanta. Kasi ang aking boses, namamalat-malat. Para hindi naman masyadong, masayang oras. Tres, kain na. Katatapos ko ng kumain, Tres, yan. Ikaw, kain ka na ba? Anong oras na dyan, oh? 1 na. Masakit yung aking lalamunan, Mel Alonso. Nag-concert ako kagabi. Charot. Naghanap ako ng sardinas sa Pinoy Store. Ang ulam ko nga, Century. Pinoy Store, sardinas. Meron pa dyan? Tres bians?
Mel Alonso, bias, alis ka ng alis. Ay, busy siya, Mel. Ikaw talaga. Mel, ako'y gutom. Ako'y gutom na eh. Bumili ako ng sardinas. Sardinas talaga? Sana all may Pinoy store. Mas gusto ko yung yung mga lang, yung century. Kasi hindi ako sa sardinas. Oo, tres dami dito sa Pinoy store. Gusto ko sana tuyo, kaya lang mahal. Mahal ang tuyo dyan? Talaga ba? Yan, sana all may Pinoy store, sabi ni Mel. Tawa naman si tres yan. Yes, mayroon kami niyan, sardinas, galing kay Mayor. Sabi ni Mayor Alonso. Ayuda. Oo, tres. Mahal tuyo dito. 4 na piraso, malnori, 75 sa pera natin. Alam, mahal nga. Grabe naman yan. 4 na piraso. Ayuda ni Mayor Bians, padala ko sa'yo na ipon na dito sa amin. Okay, sana all. Email, sabi ni Tres Bians. Ako bihira lang ang kumain ng sardinas. Mas mahilig ako sa sa mga century, mga tuna. Ayun. Wish as lah guys, 2 p.m. daw pala start ng tournament. Ayan. Sige lang, gaming. Ingat. Pag na Monica, Pians, palipad ko sa iyo sardinas. Sabi ni Alonso. Hello ka. Good luck. Sabi niya. Good luck. Tamsak, ayan na, natapos din sa wakas. Ano ba? Umakyat ka na naman ba sa puno? Sis Inday? Naakyat mo ba? Mel, busit. Biyan, samahan mo kasi ng dasal, sabi ni Mel Alonso. Ayan, mega love shoutout host. Ayan, sabi ni Inday Tap. Mega love shoutout Mel. Mega love shoutout Biyan, sabi ni Inday Tap. Ayan, natapos na rin sa wakas ang ginagawa ni Inday Tap pag-akyat ng puno. Abangan nyo, ilalabas ko yan. Nag-replant ako, sis. Lumabas din kami maaga, kumuha ng halaman at bigas dun sa mami ko. Awi, ayun. Sabi nga ni mami mo, pumunta kasi dito si mami mo. Mega love shoutout, Inday Tep. Asan na ang nyog namin? Ayan, awi, Chelsea 16. Ligo na asa CR na nga ako, Ay, patingyan. Si Sinday, Chelsea, mega love shoutout. Si Sinday Awi. Sabi Chelsea 16. Inday Tep, may buhay ba yung pag-akit sa puno ng nyog?
Oo, mahirap kaya bakit ng puno. Pusit to, matigas na kuha ko, wala man lang mangalngal. Abangan daw natin yun. Nagsasalita na pala ngayon ng kumot. Oo, ano ka ba kayo walang alam, sis Inday? Host, asan maganda ng page mo? Huwag na, baka mamaya tuwara na naman ako. Sis Inday, tama na yung mood na nakita yung mukha ko. Sis Mel, nawala na naman si Bians. Mamaya, makakarating sa Pinas si Bians, kakaharap ng sardinas. Asan ang mukha mo, host? Ang ganda. Ayaw ilabas. Huwag na. Baka mamaya tuwaran na naman ako, di ba? Alam mo naman, ayaw nila yung mukha ko. Men, nandito ako, loka. Mega love shoutout, Jeff. Sabi ni Inday Tep. Bians, waiting sa hiking mo, tapos ma-edit sis. Hiking. Wala, hindi siya natuloy nung Sunday. Yung pag-hiking niya, ni Tres Chills. Tres Chills, Tres Bians. Ay, nandyan ka pala, Bians. Hindi pa, sis Inday. Nag-hiking ka ba? Inuna muna ni Bians ang take
1. Hindi 3 steps, pero may hiking ako dito, di ko pa ma-edit. Boys, buhay ba rin ba yan, 3 bians? I-edit mo na. At aabangan namin yung pag-akyat mo. Mel, sabi ni Bians. Alam nga, kwenta-kwenta yung take 1. Dahil sumasakit yung aking ulo. Bians, mahalaga sa akin yun, sabi ni Mel Alonso. Sana all mahalaga. Abangan din natin yung buwis buhay din ni Inday Tep sa pag-akyat ng nyog. Naliligo pala si si Inday Tep. Harang! Ayan, nasa harang si Sis Inday. Buti, hindi nabali yung puno. Nagsabihan ni Inday. Nag-attendance kayo, Mrs. Harang ng ligo mo namin taga-ig. Taga-init. Sige, go. Maligo ka na. Basta wait kayo dyan. Harang ligo muna ako. Ang init musip. Host, hindi ka pa tapos basahin. Chat ko, tawang agad. Kasi natatawa na ako, sabi mo kasi buti hindi nabala yung puno. Siyempre, alam ko kung sino na yun. Grabe ka. Grabe talaga yan. Na-reflect ka ng mga halaman ko, kaya happy today, dami ko nagawa. Wow, sana all. Sis Steph, binabalahura ka ni Mel. Ayan, sabi ni Tristan. Yan, sanay na ako dyan. Hayaan mo yan. Lakas okra yan si Mel Alonso. Sabi ko sa iyo, close kami niya ni Inday, malakas ako dyan. Gano'ng kalakas? Hindi makakahinga, sis. Alam ko na gagawin mo, sis Inday. Love yan, normal na yun sa kanya. Saray na mi. Si Sinday tragis ka, daming tawa. Harang haba. Hindi yan makakahinga. Sa sobrang lakas ng
Sa sobrang laki ng puwet ni ano, ni Sis Inday. Di ba Sis Mel, alam mo naman si host, mo po, alam mo yan. Char lang, love ko yan. Kung gaano kalakas yung pagbagsak ni Inday sa puno ng git. Lakas naman okra ah. Hello. Ayan, umakyat sila, no? Kain, Tres. Ngayon ka pa lang kakain? Oo. Akala ko kumain ka na. Di ba naghanap ako ng sardina? Sardinas talaga. Oo, gusto ko sardinas eh. Hello, Alonso. Hello. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Tapos na, katatapos ko lang din. Century naman yung akin. Century tuna. Anong ginawa sa sardinas ko? Ha? Ano ginawa sa Ano daw? Busog ako.
Bakit ganun? Late na naman ako. Hindi kita makita, hindi kita marinig masyado, Tre. Ba't ganun? Di mo ako naririnig? Bakit ganun? Ha? Di mo ako naririnig? Eh, hindi ko Nel, hindi ko niluto. Ayoko nang niluto eh. Tingnan mo, dalawa, Microwave ko lang para, dalawa yung akin. oo nga, kaya nagpe-feedback. Dalawa talaga. Nagpe-feedback siya kasi Papalitan ko kasi. ah busog ako. Padami. Oo, ayaw ko nakain. Gusto ko yung sardine. Ba't ganun parang may bubbles? Talagang ayos-ayos yung yung internet. Hanggang bukas na yung kain mo, Kaus. Naubos ko yung isang sardinas, tapos isang cup sa rice cooker, yung mauubos ko. Konti na lang yung natira ko. Kasi mula kagabi daw kumain. Kaya pala. Ang liit lang naman ang dito, ang liit naman ang cup dito, ano ka ba? Maliit lang ba? Oo, tapos, siya, hindi ako kumain sa kagabi. Tapos, sal ko kasi lang. Hmm. Bakit ganun? Hindi ko maintindihan masyado. Hindi mo ako naiintindihan. Hindi ko kita kaya lang yung boses ko. Voice. Ha? Hindi rin kita maintindihan. Bakit? Wala na pala. Wow. Parang kain lang. Ay, wala na. Nalaglag pala siya. Marupok talaga to. Marupok. Basta marupok. Mahina ba yung boses ko? Parang, ko alam kung ano ba, mahina ba, o talagang sadyang ay,
lakas ba? Para kasing ano, para ako nasa kuweba. Feel ko lang. I feel. Pero ang sakit ng ulo ko. Ang hirap. Parang pok talaga. Parang pok talaga. Pare ko. Sa atin lang simula kagabi, ala akong kain. Kaya kanina, para akong gutom na layon. Ayan. Kaya kumain siya ng marami. Kaya mamaya, sasakit yung tiyan niya. Pag nasobrahan. Pinipilit mo kasi, Bians, alam mo naman na babagsak pa rin. Mugo. Parang may ano lang may hinuhugutan na. Ako'y mag-a-out din. At kasi ay 2 hours lang ako. Gagawin ko lang siyang 2. Ginawa ko lang siyang 2 hours. Kasi hindi ako nakakapag-LS. Ngayon na nga lang chance mo mag-LS, mag-end ka pa agad. Eh wala rin. Sure ang init. Super init. Di kasi yung phone. Super init at maligo na pag nainitan. At mag-sleep din ako kasi sakit ng ulo ko. Super init ang panahon ngayon. Oo, super init. Sumasakit din yung ulo ko eh. Katapos maligo, wow, tapos na siya. Ang bilis naman maligo. Parang ano lang. Totoo, naligo ka ba sa Sinday? Ligong walang juwan. Anong juwan? Juwa? Pag may jowa, 1 plus. Kakaiba yun na. Kailangan pala pag nandiyan yung jowa, matagal-tagal ligo. Pero pag walang jowa, konting lang oras. Ligo ka ba o nag-wisik lang indicted? Sabi ni Melalons.
Ligo-ligo pag may time. Aligo-ligo, aligo. Di ba pagtapos sa maligo ay tutulog na? Masarap kasi pag bagong ligo matutulog. Uy, naligo ako. Si host, ligo na ba? Bakit alam mo? Kaya hindi rin ako papakita. Kasi hindi pa ako naligo. Sleep na ako, syempre. Ayan! Mega love channels. We have Sirian. Si host, twice a week lang maligo. Buti alam mo. Buti alam mo, Mel Alonso. Para hindi sayang sa tubig. Di pa yan naligo, di nagpapakita eh. Oh, di pa ako naliligo. Tinatamad ako maligo. Kasi wala naman akong jowa. Basta nahugasan, mabuti sige may sukta. Ay. Hindi ko maset yung night food ko na ganyan. Kasi baka mga ibang member live. Paano yun? Okay lang ba? Live? Hindi okay lang yan. Kasi si night food na ang nagbababa ng mga kahit. Ano lang yan? Pili lang yan. Pili mo lang yung yung inilalagay na, yung binababa ni Nightbot. Ayan, ano lang yan eh. Ilan lang naman yan. Ayan, mega love shoutout. Second day, sabi ni Anting Nadora. Mega love shoutout. Thumbs up ko. Ayan, mega love shoutout ko sa'yo. Kakahiya ako lang di member. 36 na lang tikas ko. Charot! Anting Nadora, mega love shoutout. Sabi ni Inday Tep. Ayan. Si Nightbot na ang nagbababa ng mga yan. Yung mga mas maganda kasi yung ganyan, yung binababa na lang ni Nightbot.
Kasi yung mag-type ka lang na mag-type ng ano, na yung pangalan. Usapang member, teka, out na ako. Lesbians. Hindi, I mean, okay lang ibaba ni Nightbot members na naka-live din. Bakit? Nagla-live pa rin yung mga member mo? Ng ganong oras? Katulad ng oras mo? Inday, buti ikaw, 36. Ako, 6 pesos lang. Sabi ni Ben Alonso. Sis Pians, member ka dito, di ba? Kaya nasabi ko na nga ako na lang di member, sis. Member kayo lahat. Okay, edit ko. Tapos pag nag-type kayo ng Teddy dyan, ayan, mag-ano yan, ilalapag pa rin yun ni Nightbot yung bahay mo. Oo, katulad yan ni si Yorme Live, pero baba Nightbot, okay lang ba yun? Oo, okay lang yan, ah. Okay lang yan. Oo nga, naka-live pala ngayon si ano, no? Si Kuya Yorme. Di, okay lang yan. Di pa ako member, ple. Sabi ni Tristian. Pero may premiere ka, Inday, today. Di ba kaya lagyan ko Gcash ko? Oh, wait. Oh, may premiere siya mamaya. Ayan. Yung ginawa niyang mango. Ano yun? Candy ba yun? Ang sarap nun. Kasi purong ano yun, mangga. Ilan lang din naman yan pinababa ni ano ni Nightbot. Kayo lang naman din yan. Pag may mga bago, ayan. Ma, huwag mo kunin yung tubig. Premiere ko tonight. Ayan. Sabi ni ano, ni Inday Tel. May premiere ngayon si ano, si Kuya Yorme, mga 3:30. 3:30 ba? Oh, meron siyang premiere mamayang 3:30. Kaya nga Inday Tef, kaya lagyan mo ang Gcash mo para magpapalipad sa'yo. Pampalipad sa'yo. Chapo. Tapos palad pa kasi ako si Inday Tef. Harang. Ba't ba lumalapas ka? Thank you sa paharang mo, Sek Inday Tef. Pag si Bians na Moni, may naka-reserve na ako ng palipad sa kanya, di ba, Bians?
Lalo ko, sis. Wala akong work. Magbenta sana ako ng ice candy. Baka ayaw din bumili. Ang sarap niya ng ice candy mango. Kung sa akin mo din hihingin, Mel, ayos lang. Wag na lang. Pag na-money ako, ayos lang sakit. Wala kayong pa-member, walang palipad. Basta kayo lang, sapat na. Ayun, awi. Hahaha, yan. Mga halos, ibang-iba salita pag international ng lola mo. Ba't sa harang ka, sis Itay? Go, Fiance! Live ka na, sis! Sabi naman niya, no, ni sis Inday. Inuman na, sama kami. Mel, sunod sa live nyo. Ayaw. Pag-iinuman tayo, inuman na. Hindi na masaya. Pusit! Sana mamoni na si Bian. Oo, konti na lang yan. Mamamoni, mag-apply na yan eh. Konting kembot na lang. Proron, ano na yan, papunta na. Moni na Teres Marias. Salamat, ma. Sabi ni Chef yan. Kembot na. Yan, sabi ni Mel Alonso. Abangan ko yan first LS mo yan as a monetized channel. Yeah. Unting na lang yan. Ikaw din, mamumoni ka na rin. Lahat tayo ay mamumoni. Ay lahat. Ay ako ay mag-sleep.
Pag ako ay namoni, hire kayo lahat sa LS2. Taray. Pag-end na ako, matulog ako, ang saka talaga ng ulo ko eh. Next time na lang. Ayan, mamaya naman naka-live naman si Inday. Naka-BG lang ako, Ted. Nap time ko talaga ganitong oras. Need to rest. Kanina 3 minutes lang. Sige na, ako ay mag-end na. Mag-end na ako kasi mag-sleep ako. Ang saka talaga ng ulo. Ayan, maraming salamat sa mga nagpaka-PG dyan. Ayan, mag-end na po si host. And gusto ko po mag-sleep. Masakit kasi yung aking ulo. Ayan, thank you po. Bye-bye. God bless. And next time na lang ulit. Bye! Matulog ka na dyan, sis Inday, para mamaya ay may energy ka mamaya. Ayan, bye! See you, sis. See you, sis. Sige. Sleep ka na muna para may energy ka mamaya pag live mo. Bye! Bye, tres chills and Tresbians. Mag-out na ako. Love you. Love you sa inyo dyan. Bye!